Lagarkat ni. Araray dyan Facebook mo ni Maganoy ha. Yan, si Noel Balidic Rosario Imos. Sa kwento dyan ilugayo pan amin iray teacher and student sa Turac National High School at San Carlos City. Walay buwan ng kasaysayan mi idol. Inalikta kayo sa may Lodi, Pangasinan pageant mi. At ay analo ak. Konto ay analo kasi rin. Very good. Mabuhay ang Pangasinan music nyo. Konto. Salamat. Yan. Hello! So, welcome tayo ngayon sa Titser Enzyme TV. Meron tayong contest na sasalihan at kakaroon tayo ng konting presentasyon ng mga Lodi ng Pangasinan. At isa ako sa gaganap bilang Insiyong. Good luck sa akin at may make-upan ako. Sana magaya ko siya. Kung hindi nyo man kilala kung sino si Insiyong, siya yung nagagawa ng kanta ng Pangasinan. Ayan, kaya shoutout sa mga taga-Pangasinan dyan. Kaya mamaya may make-upan tayo. Moments later. Moments later. Kasi mo na! 1, 2, 3, go! Welcome to Titser Enzyme TV! Kasalukuyan po silang, nasa faculty po kasi yun. Kasalukuyan po silang mini-make-upan para magaya nila si... Uy, nawala na naman. Insiyong Kalokalike. Tinatawag tayo ni Titser Enzyme. Mali na kayo guys. Dali na, dali. Oplan, manggulo sa faculty room. Tatlong bibo. Mga tatlong bibo. Tara! Ang pangit ang itsura ko dyan, Hoy! Bakit ba? Hindi tayo. Ay, pangit ko, Brads! Ay, pangit ko, Brads! Hello! Hindi ako si Titser Enzyme. Ako si ano ngayon? Insiyong. Abing na yun. Yan, so sila muna mag-vlog takeover, ano? Titser yan. A few inches later. Ito na yung latest transformation ni ni Titser Enzyme. Makikita natin siya. Hindi pala siya si Titser Enzyme ngayon. Siya po si Insiyong ng Pangasinan. Hello! Tara! Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo. Hello sa inyo lahat yan. Ako si Insiyong ngayon. Hindi ako si Titser Enzyme ngayon, ha? Nakakahiya tayo, bro. Okay, so kita natin yung... Tanda ko dyan, ha? Moments later. Kasama ko po si Mam Amy. Siya po yung promotor ng lahat. Ayan po. Ayan. Yun eh. Kasama ko po si Ma'am Marisa po. Siya po yung sponsor po. Nandito po nga tayo ngayon sa waiting room. Yung mga makeup artist ko po. Hello. Hi naman kayo dyan. Kasama ko po ngayon ang isa sa Salamat. Si FPJ. FPJ! Yo! Grabe na. Hi naman po kayo. Yan. Saan po ang ano ninyo? Ang mga constituents nyo po? Ay, hindi ba? Ay, Carmen Rosales po yan. Opo, namatay na po ito pero... Buhay pa, buhay pa. Ay, buhay po ba? Yan po. Si Fidel, Ramos. Sir. Hi, sir.
Salamat po sa ginawa niyo po sa bayan natin. Dahil kailangan natin magsakripisyo para sa bayan at para sa kainunlad dito. Mabuhay ang Pilipinas. Oo, grabe talaga. Di ba po, kayo po yung sa asin? Kayo po ba yun? Fidel, iodized salt. Sir, ayan yung itsura nyo. Anong sabi nyo sa... Natalo kayo, di ba? Natalo kayo sa eleksyon, di ba? Kasama ko, ito, walang iba kundi si Sir Kabalayan. Yun! Kabalayan. Yan. Sir, ano po ang plataforma po natin ngayon? Baha na po sa Pangasinan. Makakaasa kayo yung mga relief goods natin. Ayan po. Makikiraan po. Ayan po, kagalang-galang po si Baby. Oo, ako ngayon. Si Baby Bop. Baby Bop. I-review ito kung ito ba ay rated G, PG, or SPG. Ang inyong palabas, ha? Ano Hindi yan? yan pwedeng basta pinapalabas na upload sa YouTube. Sino ka ba? Si Baby Ares o Corina Sanchez? Ha? Oo, kung ako si Corina, naghanap na ako ng mga lamang lupa. Kamusta po ang mga tsinelas? Si Baby Arenas po yan. Grabe talaga. Ang ganda, oh. Sa inyo, ako po ang baby mo. Ang baby. Ba't, puyat ka kagabi? May kasi. Yan o. Tanungin mo yan o. Ayan po, isang simbolo ng sining, si Moira de la... Moira, may bagong album ka ba? Wala niyo ako ng title. Anong title niya? Hili. Hili? Mag-hi ka kay Kong. Kong nampon. Ano na? Ito pa, matindi po ito ngayon. Isa pong alagad ng sining. Musta? Ayan. Mga Pilipino at mga taga-Pangasinense. Grabe ka naman. Kamali lang po. Edit, paki-edit. Edit na yan. Thousands of tears later. Kamusta, mga kababayan sa Pangasinan? Tama. Hindi ko na po din sasabihin ko eh. Teka, sino ka ba? Sino ka ba? Actually, di ko din alam. Ako po si Nobita at yun po si Suzuka. Ano po? God bless all. Ayan, God bless, friends. Enjoy lang tayo sa hapon na to. Ano lang to, katuwang physical. Ayan. A few inches later. We're on our way to stage. Yes. Ito na tayo sa contest. Pupunta na tayo doon. Ha? Katago mo na kayo kasi madami tao. Go, sir. Governor. Double chin, ma. Double check ko? Waiting na tayo. Alam mo si Phil, sir. Hi. Dito na natin to. Nakakabahan ka na. Insiyong. Ang itim-itim ko dito. Nakakabahan kami, sir. Ang ganon. Malamig na naman ako. Moments later.
few inches later. Hindi pa ito natatapos. Pupunta tayo sa, anong tawag dyan? Sa makeup room ng mga celebrity natin. At sisilipin natin si Sir Insiyong. Asa na po siya? How are you, sir? Yan, tapos na yung first. Ay, Tapos na yung first. Kaya sunod yung baro. Kaya mamaya yan ha. Walang takeover muna si Fidel. Yes! Insyong kami! Insyong ka! Okay, so, papaalam muna kami kasi malulungkot na kami. Tayo ng tambay natin. Yes.